itong ano ko para sa itong anakan para ligo na sa araw itong ihawan ng isa kabot. Sabuan na to para gatas ba. Tangan daig kuan payas. Buhon nga pala itong katungan ni guys. Saya ni yang manok saya. Pero kung tarig limpi ng ulo kaya kita yung mga na ni. Guys, muna. Tanya to paglutuan eh. Ano ba guys oh? Yung sinibaw mo manok. Pagkaon na to sa tuwan. Bagang ligo nga ng anak. Ay kapayas oh. Pare guys oh.
Muna yung sa pare. Guys, luto na guys. Ito na unon. Lunod na itong manok guys. Tingnan po natin sa karet. Ayun. Yung katong manok nga itong ihaw gayet na. Sabaw ta, yung adobo pa yun. Yung pagpare yung ulo. Ito maluto guys yun. Hubso na ito yung mayo. Naglamig ayo.